up mga kamoto? So ngayon alamin natin kung paano tanggalin yung tappet sound o lagitik ng isang motor katulad ng NS Kawasaki 200. So ito yung dapat palitan natin: intake, rocker arm at exhaust. So ito yung maluwag na. Yan. Luwag-luwag. Sobra na yung play. Yan. So, yan. Ito. Yan o. Umaalog sa ilalim. Yan ang una mong i-check. Tapos ito yung isa. Yan. Alam mo natin may play to pero konti lang. Pero ito malaki na yung play. Umaalog eh. Saka bili na rin ako ng timing chain para sure na wala nang ingay. Kahit mahigpit pa yung timing chain ko, so need to maintain, diba? Need to maintain. So welcome sa shop, Taurus Motor Shop. Dito ko ngayon sa Cebu, Talisay City, Cebu. So ito malapit sa yung location ko is nasa Laray Church, Talisay, Cebu. So ito yun eh. Oh, maririnig yun. Oh. Ito yung umaalog. Yan. Ito. Maririnig nyo. Makikita nyo rin. Yan. Oh. Sobrang luwag. So papalitan natin. Tara. What's up guys? NS200. Removing tappet sound. Tappet sounds ba? No? Tappet sound. So kanina ko no. Tada yung problema. Ito naman ang dimension. Kita na. So, ito sa ano. Ingay. Kaya lang nagdadala ng ingay. Ito yung isa. So yung isa. So ito yung papalitan natin. So set yan. Oh? Makikita nyo yan. Ito naman yung timing chain. Balay, busy na na. Okay. Tangin na basic palitan na, buyo. Yung mga bago na yan. Rocker arm, timing chain. Rocker arm, intake, and exhaust. Ito yung exhaust eh. Tapos ito yung intake. So, adjustan pa yun to. I-adjust pa to. Hindi pa adjust eh. Pag umaalog yun dito, pag ano na, dito, pag malaki na yung alog, palitan nyo na lang. At saka dito, umaalog yung malaki, lakas.